You know, bear na naman guys. Happy New Year! Bagong taon na'y magbagong buhay. Sobrang advanced ka, girl. Pero hindi nga guys, kung mapapansin nyo, sobrang bilis ng panahon. Parang kailan lang naglilista ka ng New Year's resolution mo for 2020, aba 2021 na. Iyan pa rin ang New Year's resolution mo? Akalain mo yun? In fairness ha, pare silang sarap. Diba? Murang-mura lang. Sarap. And dahil nga palapit na ng palapit ang holiday season na hindi natin namamalayan, kaya naman, ngayon pa lang, umpisahan na natin ang ating holiday edition recipes na talaga namang madaling gawin at budget-friendly. Yes, I'm so excited! And syempre, para sa ating first step, magsasaing lang tayo. At para sa bigas na gagamitin natin, pwede yung Japanese rice o kaya naman yung pang araw-araw na kanin na kinakain nyo. Yes po, tried and tested. Pwede yan guys. Syempre, mas okay kung yung masarap na bigas ang gagamitin nyo. Oops, pero bago tayo magkalimutan, intro, pasok. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel! Yung bigas namin na ginagamit yan, 40 pesos per kilo sa palengke namin sa Malolos. Di ba nga sabi nila, de bali nang hindi ganong kasarap ang ulam basta masarap yung kanin. Yes guys, ordinary yung suka lamang yan or vinegar na mabibili sa inyong mga suking tindahan. Pero kung meron kayong budget, pwede kayong gumamit ng rice vinegar. So basically guys, pinaghalo-halo lang natin yung ating cooked rice, vinegar, sugar, and salt. Yan yung mga pampalasa na pwede nyong i-adjust depende sa inyong preference. Sesame oil or sesame seeds, kahit alin dyan sa mga yan yung gamitin nyo or pwede nyo din gamitin both. O kaya naman kung wala, pwedeng wag na kayong gumamit. Madali naman akong kausap. Maglabas ka pa ng tuna. Yeah, yeah, yeah. And dahil nga may kamahalan yung fresh tuna or salmon, yawn, gagamit tayo ng canned tuna. Pero kung marami kayong budget, go! Gumamit kayo ng fresh tuna or salmon. Hindi ko kayo pipigilan. Yes, may pamais si ate girl. Canned corn yan guys, para hindi na ako mahirapang maghimay. Pero pwede syempre yung mais na nasa cob. Yes. Kung ayaw nyo ng corn, meron pa tayong alternative dyan dun sa ating second recipe mamaya. Yes, dalawang recipe to guys. Kaya naman, tapusin nyo dahil masarap tong isi-share ko sa inyo. And para may option kayo ng ating mga murang sushi bake recipe. Yes! Para sa mayonnaise natin ginamit, yes po, pwedeng ordinary yung mayonnaise. Pero kung meron kayong budget, pwede yung Japanese mayo. Ayan guys, ready na tayo para mag-assemble. First, yung ating rice mixture. So, first layer natin yung ating rice and wag nyong masyadong kakapalan. Mga 1/2 inch thick lang guys or lampas lang ng 1 sentimetro, diba? Masyadong exact yun. Then, yung ating canned tuna na make sure na drain nyo na. And then yung ating corn mayo wasabi mixture. Ang haba no? Para sa akin yung wasabi guys, hanggat maaari wag nyo nga alisin kasi iyan yung ay, lasang Japanese. Ganon. Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. And for the last layer before we bake this sushi baby, Gumaganon pa no? Maglalagay tayo ng cheese. Kesarap maging wala lang. And ito na nga guys, para sa ating second recipe ng ating sushi bake, watch this.
Ayan, gagamit naman tayo ng 8 pieces crab sticks. Pwedeng-pwede na yan. Ang bili ko dyan guys, mga nasa 64 pesos sa grocery store. Mga nasa 20 pieces na yun guys. So for the mayonnaise, again, pwedeng-pwede yung ordinaryong mayonnaise o kaya naman haluan nyo ng 𝒽𝒑 mayo. It's up to you guys. So this time, paghahaluin ko naman yung ordinaryo na mayonnaise at yung 𝒽𝒑 mayo. Yo. And once again, para sa recipe nitong sushi rice na to guys, yun lang din yung ginawa natin kanina. Actually, kung gagamitin lang natin ang ating mga creative mind, marami pa tayong pwedeng gamitin. Sa mga nagtatanong, yes, pwede po tayong gumamit ng mangoes, pwede din kayong maglagay ng cucumber, at marami pang iba. Akala ko ba mura? Bakit may fish roe? Row your boat. Wala lang, trip ko lang. Hindi guys, masisira na kasi yan sa ref. So kaysa naman masira, ihalo na natin. Pero personally guys, hindi ko masyadong bet yung lasa niyan. Kaya naman, huwag nyo nang pansinin yan. Pero sa mga mahilig dyan, and again, kung meron kayong budget, pwede kayong maglagay niyan. Pero don't worry, hindi ganun maapektuhan ang lasa ng ginagawa natin. Ayan guys, crispy seaweeds na mabibili sa mga Korean or sa grocery store. Optional lang din yan guys for toppings. Don't worry, pwede din namang wala niyan. Basta ang importante, meron tayo nitong nori or seaweed. Ayan guys, for the last part, pwede kayong maging playful and magdagdag pa kayo ng mga toppings. Pwede din kayong maglagay ng paborito nyong chips. Diba guys, sobrang nakaka-enjoy yung paggawa nito and syempre mas nakaka-enjoy yung pagtikim. Pero bago yan, isang malupitang montage. Ito na nga ang ating taste test. Fairness lang, pareho silang masarap. Diba? Murang-mura lang, sarap. Panalo guys. And as promised, ito na guys ang ating kompletong ingredients. Para sa kopya niyan guys, pwede nyong makuha sa aking mga social media accounts. Instagram, Facebook page, and Facebook group. Oops! Bago tayo maghiwa-hiwalay, don't forget to follow me on my other social media accounts, Instagram, @Agustin-12, sa aking Facebook page, 𝒍𝒂𝒊𝒍 at sa aking Facebook group, 𝑤𝒂𝒄𝒆𝒃. Nagpo-post po ako sa mga yan ng mga complete ingredients with costing para mas madali nyo pong mag-grab or ma-access. And dyan din po ako magpo-post and mag-a-announce sa mga darating nating pag-giveaways. Yon! Kaya naman,
follow me. May ganun. And guys, please don't forget to subscribe and click the notification bell sa aking second YouTube channel, Cooking Wife. At syempre, ito na nga po ang ating sigawan. Shoutout po kay Rods Adagaw. Shoutout kay Ying Laksamana at sa kanyang vlog, Ying Laksamana, and condolence din sa iyo at sa iyong family sa pagkawala ng iyong Tita Christy, and God bless sa inyong lahat. And shoutout din sa aking mga solid subscribers na nakasubscribe na sa aking second YouTube channel, Cooking Wife. Kaya naman subscribe na rin kayo. Shoutout kina Cecilia, Sisi, and Simply Annette. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!